Sakit, droga, terorismo. Sakit, droga, terorismo. Sakit, droga, terorismo, takbo! Wag, dyan ka lang. Halika't hayaan mo akong magkwento mula sa aklat ng Mateo 13, versikulo 4 hanggang 8 na kung saan nabuo ang isang grupo. Kabataan kontra droga at terorismo. Hindi ito delikado at hindi ito peligro. Bagkus ito'y isang grupo na gustong makamit ang hinahangad na pagbabago. Kabataan, lulong ka ba sa droga? O isa ka sa mga sumasanto sa mga terorista? Itigil mo na yan. Wala kang mapapala sa mga bisyo at sa mga mapanganib na grupo. Imulat mo ang iyong mga mata. Buksan mo ang iyong isipan. Puksain natin ang droga at terorismo sa buong kapaligiran. At baguhin natin ang sistema na lumalamon sa ilan. Huwag sana nating hayaan pa na malason nito ang buong sanlibutan. Kung isa ka sa mga kabataan na nasa maling grupo at nasa droga ay lulong, ihinto mo na yan at bumangon ka ng pasulong. Hatakin mo ang sarili mo pa itaas at hindi pa baba. Wala ka namang kasidyang mapapala, sakit lang ang magagawa. Hindi ka pa ba pagod? Kasi kami pagod. Pagod na kami at hindi lang kayo ang nahihirapan. Bumuo kami ng organisasyon upang droga at terorismo ay wakasan. Dahil ninanais namin ang salitang pag-asa at kaligayahan ay makamtan. Nasaan na? Nasaan na ang katagang kabataan, ang pag-asa ng bayan? Hahayaan na lang ba natin na ang bayan ang pag-asa ng kabataan? Kaawa-awang henerasyon. Kung sino pa ang pag-asa ng bayan ay sila pa ang sisira sa kanilang kinabukasan. Kapwa ko kabataan, mamili ka, buhay o kamatayan. At lagi mong tatandaan, kapwa ko kabataan, ng pagsisisi ay wala sa sakit, droga, terorismo. Sakit, droga, terorismo. Sakit, droga, terorismo, takbo! Wag, dyan ka lang. Halika't hayaan mo akong magkwento mula sa aklat ng Mateo 13, versikulo 4 hanggang 8 na kung saan nabuo ang isang grupo. Kabataan kontra droga at terorismo. Hindi ito delikado at hindi ito peligro. Bagkus ito'y isang grupo na gustong makamit ang hinahangad na pagbabago. Kabataan, lulong ka ba sa droga? O isa ka sa mga sumasanto sa mga terorista? Itigil mo na yan. Wala kang mapapala sa mga bisyo at sa mga mapanganib na grupo. Imulat mo ang iyong mga mata. Buksan mo ang iyong isipan. Puksain natin ang droga at terorismo sa buong kapaligiran. At baguhin natin ang sistema na lumalamon sa ilan. Huwag sana nating hayaan pa na malason nito ang buong sanlibutan. Kung isa ka sa mga kabataan na nasa maling grupo at nasa droga ay lulong, ihinto mo na yan at bumangon ka ng pasulong. Hatakin mo ang sarili mo pa itaas at hindi pa baba. Wala ka namang kasidyang mapapala, sakit lang ang magagawa. Hindi ka pa ba pagod? Kasi kami pagod. Pagod na kami at hindi lang kayo ang nahihirapan. Bumuo kami ng organisasyon upang droga at terorismo ay wakasan. Dahil ninanais namin ang salitang pag-asa at kaligayahan ay makamtan. Nasaan na? Nasaan na ang katagang kabataan, ang pag-asa ng bayan? Hahayaan na lang ba natin na ang bayan ang pag-asa ng kabataan? Kaawa-awang henerasyon. Kung sino pa ang pag-asa ng bayan ay sila pa ang sisira sa kanilang kinabukasan. Kapwa ko kabataan, mamili ka, buhay o kamatayan. At lagi mong tatandaan, kapwa ko kabataan, ng pagsisisi ay wala sa unahan, ito'y laging nasa hulihan. Kaya tigilan mo na yan. Halina't tayo'y magsasama upang kontrahin ang mga nakakasira sa ating kinabukasan. Habang may pag-asa pa, subukan mo nang magbago. Nang sa gayon ay makamit mo ang tunay na pagbabago. Kung sang-ayon ka sa akin, halina't sumamat, baguhin natin ang sistema at kalimutan ang mga bagay na sa iyo'y nakakasama. Ituwid mo ang iyong buhay nang di ka mawala. Kapwa ko kabataan, huling tanong, huling sagot, mamili ka, buhay o kamatayan.
Kami ang Dingras PNP ng INPPO, handang tumulong at maglingkod sa inyo. Lilipunin namin ang masasamang tao para sa kapayapaan at progreso. Sa mga kriminal na holdaper, karnaper, salot na drug pusher, huhulihin namin kayo. INPPO kami, proa ng tatak namin. PNP! Malasakit at serbisyo para sa lahat. Kaunlaran, kaayusan, ating maganda. Sa panahon ng kalamidad o bagyo, handa ang Dingras PNP sa saklolo. Ibubuhos namin ang pagtulong sa inyo upang masagip at maligtas ang buhay nyo. Sa mga kriminal na holdaper, karnaper, salot na drug pusher, huhulihin namin kayo. INPPO kami, proa ng tatak namin. PNP! Malasakit at serbisyo para sa lahat. Kaunlaran, kaayusan, ating maganda. Walang personalan. Just public service! Walang personalan! Just public service. Walang personalan. Just public service. Personalan. Just public service. Magandang umaga po sa ating lahat and welcome again sa naglilingkod, Dingras Dream Team, Barangayanihan, Just Public Service. And today is May 7, 2021 and we are very thankful that we are all alive again. And once again, nandito na naman kami para to extend another information dissemination kung ano ang dapat nating malaman tungkol sa Municipality of Dingras. And again, I am your Manang Tersila together with my partner, Mang Danny. Good morning, Javer! I hope you are very enthusiastic today. Thank you for bringing forth beauty and positivity, Ma'am Tarsila. Good morning, Dingras! Ada tayo dito apo naglilingkod, Dingras Dream Team Barangayanihan, Just Public Service. Ayan. Siguro you are wondering, guys, why we incorporated the Barangayanihan because it is very significant and important this pandemic. Lalo kat lockdown, iti Dingras. But before we're going to tackle everything under the sun, ipapakilala ko na sa inyo the members of the KKDAT in the persons of Christopher, and later on, you'll get to meet our guest. Ayan. KKDAT. So, naimbang na bigati aming kakailian and to all the Digrenias who are watching at sumusuporta po sa naglilingkod, Just Public Service, ay naglilingkod. Dingras Dream Team, Barangayanihan, Just Public Service. And hopefully, we'll give you all the information na kailangan natin, lalong-lalo na ngayon na ang Dingras ay nasa MECQ pa rin. So, standby lang po tayo. And next po na ating magiging host for this episode is the number one, isa sa mga best nanay ng Dingras Dream Team, si Pastora Oro. Good morning, Dingrenyos. Nembag nga bigat tayo manen, ay tiday ito nga kanituket, agyamanak ta, at datay manen, iti daytoy tapnon, makipagkadwa, iti panag-live tayo, tapno nagserbi tayo, iti kailyan tayo, iti Dingras. No pay no MECQ tayo pelang, nga magyaman kami, tada kami ita. Ket, sagbay nang mapantayo ti amin, ket agkararag tayo, ngem sagbay nang kararag tayo, I want to greet all mothers.
Today is May 7, and every second Sunday of May, we will celebrate Mother's Day. Gapunang kayat kuman nga kablaawan, dagiti amin nga nananang itintero nga pagilyan, kang runan na tiili tayo nga dingras, itinaimbag, ken nasayat nga kadagiti amin nga nananang iti pagilyan tayo. Ibasak man iti Proverbio Kapitulo 31, verse 30. Makalilaw dagiti naimnas asaguday ti maysa a tao ket agkupas ti kinapintas. Ngem masapul amay daydayaw ti babae ngagbuteng ken ni Apo Dios. Ito yan ti Proverbs chapter 31. Ito tayo nga makita dagiti kababalin, galad, dagiti in-inna. Diyay kunak itatay nga ti ina, saan nga ma-recognize, ti ina mapagpabainan kadagiti anak na in front of people, ngem ti ina kasla native care. Hanang ikalkal, hanang kankano, dagiti kasdi nga pa nakapagpabain na, hanga may kaskaso ti asawa na, masapul na ti lambi-lambing, but a mother is a strong person. Lalalo, kadagiti nanana nga nadyusan. Agkararag tayo nga rutap nun at aduntupay ti talantanan tayo madamdaman. Let's pray. O Lord God, iti daytoy nga kanito Apo, idaydayaw da ka, itantanok da ka. Gyaman kami, ti daytoy nga opportunity manen, nga umasidag kami kan ka Apo. Gyaman kami kadagitoy Apo iti Dingras Dream Team Apo, barangayanihan Apo nga kadwami iti PNP ken iti ilimi nga Dingras Apo, agyaman kami ununay ken ka. Ket iti daytoy nga gundaway Apo, ay karkararag kuman kadagiti amin nga mothers Apo, nga iti intero nga lubong iti ilimi nga Dingras Apo, kat bendisyonam dagiti amin nga nananang Apo, bendisyonam kadida patibkerem ida pasalun atum kadida Apo, ited mo di jay makapnek nga liwliwa kadakwada. When Apo maysa nga ina nga adu nga sakripisyo iti ina, iti familia, dagiti anak, iti sosyudad, iti community Apo, agyaman kami launay kan ka. Bendisyonam kadida amin nga ina, itintero nga lubong Apo, ket sikakat ti tumulong ken mang bendisyon. Uray pay iti ilimi nga Dingras Apo, iti agdaman naka locally total lockdown kami Apo. But we pray for your guidance. We pray for thine protection. We pray, O Lord God, iti provision mo Apo. Ket sikakadi Apo tinananay nga tumulong. Bendisyon na met dagiti PNP Apo nga dadulwan ti aten mi nga police captain and Joseph Calderon Apo, tayo si kakati tumulong mangted kan kuana ti wisdom. Uray pa itayaten mi nga Mayor Honorable Geoffrey Sagid. Apo, ay wanam kadisuna, iprotektaram kadi Apo, i-cover mo, iti precious blood mo Apo, kang runan nati, nga madani nga ina panagkasangay Apo. Agyaman kami, bendisyonam dayto nga programa, iti dayto nga kanito. Iti nagan ni Jesus, kararag mi amin dagitoy. Amen. Amen. Ayan. At dati amin nandito Apo for naglilingkod, Dingras Dream Team, Barangayanihan, Just Public Service. So, how are you guys? Thank you so much, Pastor, for bringing a breath of fresh air for today and the best verse and a prayer for our mothers. Pastor, Happy Mother's Day. You are our mother, our sister, and the woman. Iti dato nga team that we've been having great times together for our medical missions, for our intentions, our noble intentions for the Dingreños, and we give you so much laudation and congratulations, Kinka. We love you. Thank you, sir. Huwag nating kalimutan mamaya to invite another mother from the MPS. Ma'am Divina Calano is also here and she'll be joining us later on. Ma'am Tarsi,
Happy Hello. Mother's Day! Happy Mother's Day to everybody and Happy Mother's Day to all the police women out there. Kat agyaman tayo kadagiti nanang tayo. Aday ginabasa, we see God to our mothers. Diba? Diba, Pastor? Totoo ba yun? Yeah, Ayan, tama. ayan na naman yung mga topic natin. We just started the program with tears in our Yeah. eyes because we are, it is a celebration of life. Dahil tinananang tayo nga hindi natin kailanman matatawaran ang kanilang pag-ibig sa atin. Diba, Christopher? Yes, mommy. When we talk about mothers, adapitak yan di pusok nga talaga nga matouch, masair because of the sacrifices, the great sacrifices that they give to us. Especially, si sister tayo ni Pastor, Tarsila Castro is my kiddo and they are also mothers. And I saw her ni Tarsila, how she struggled, how she loved her family. Di ba, Ma'am Tarsi? Siyempre, nasa atin na, it is an instinct to love our mothers. Ti mother, intun rumor dagiti anak na, wano rumor ti asawa na, adatang, apo, ay wanam kad ti anak ko, apo, Yes, ay wanam yes. kad ti asawa. Kasday, so nga ti ina, may isang nana, nga prayerful. Itana nga, apo, ay wanam kadi, apo, ipasarak mo kadi ti ado a bendisyon. Kasday, ti may isang nga ina. I would love to have a prayerful mother. But unluckily, my mother is not that prayerful. Although she's praying also. Ninanang ko napungtot. Kapag tinigrigat siguro, ay, kanayon ang maungtan way back together with my siblings. But it served a lot of inspirations para kada kami dijay. And take a look at us now. Nga, hanmat ka nag-change ti biyag ni but the pathway nga surusurutan mi ka we forgo for to choose good between evil always, diba? Tinanang naman may ti kaadwan nga wishes tayo nga kasabat the 9 months that you nagna and from then on up to now nga agsuporta pa ila kada tayo. Ay, I love you, mother, though I do not say this every day. I object. I object. I object. I object you saying your What? mother is not prayerful. Yeah. She is. She always Literal na prayerful. Every mother is praying for her children. Iso nga, agong ungot tinanang tayo na No. Kasi Iso, they ungot ka always man. wanted the best Yes. for their children. Because Totoo yan. mothers know. Mothers knows best. best. Kunanaw ng Very gusto. sacrificing sila. How about you? Iso nga, agong ungot nga rod, tahan na kayat nga mapangkaijay. Tahan na kayat nga maaramid di jay because she wanted the best for The you. best for us. Especially Yes, kaya palakpakan for naman natin, children. Jaber, ang ating mga mothers. We just kick-started our program with tears rolling in my eyes. Pero I'm so grateful and happy for this day. Diba? Hindi lang yan ang sineselebrate natin. By next week, we will be celebrating also Father's Day. Father's Day. Yes. Alam nyo ba na Father's Day din on May 11? No, sir. Because it is the birthday Yes. of The the patriarch the father of of the municipality. municipality in the person of the Yeah. Honorable Joffrey P. Sagi. Yeah, advance happy. Ano ba ang pwede nating maibigay sa kanya? Kundi ang ating Full sila. support. Support lagi. Support laman lagi. And The only thing we can give our mayor is the support because we have been always asking his support to our plans and programs, especially sa plans and programs ng Dingras Municipal Police Station. Together with the PNP advocacy groups, nakasama kayo, di ba? naman, all PNP attached organizations na talagang sumusuporta hindi programa ni Apo Mayor together with Vice Mayor, not to forget, our legislators, the ABC, the barangay health workers, sino pa ba yung mga PNP attached? AXER, LGBT, KK-DOT, UI, and Kalasag. Ayan, Kalikasan. Kaligkasan. Yes. Eta amon apo ti into na madamdama ado pa ti discussing tayo. Because if we will be talking about mothers, everybody will be crying out. Kaya nga. So masapula po break tayo pa lang DJ, but anyway, I would like to extend Happy Mother's Day kada kayo amin. Kadagiti talagang mothers and to those who are playing as mothers. Kasi siya, Dijay,
Kaya basahin natin yon in connection ay Adamet Shom Gayam Christopher Urayan ka. Sabi niya. Happy Mother's Day, Mami Carla, from Dexy Salutares, Thailand nga. Ever supportive din sa ating mga missions. Happy Mother's Day to all of you guys. Magbabalik pa tayo. Yes. Okay, we need to have a commercial break, guys. But in due time, in a minute, magbabalik ang Lilingkod, Dingras Dream Team, Barangayanihan, Just Public Service. Yes. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, he will make a way. He will make a way. Oh, God will make a way where there seems to be no way. Sa madilim na panahon ng ating daigdig, kung saan ang ilaw ng pag-asa ay pundido, muling sisilip ang sinag ng araw. Panibagong umaga na panibagong pag-asa ang ating matatanaw. Maraming dahilan kung bakit nating dinudugtungan ang mga bagay na hindi pa natatapos. At sa muling pagdampi ng init na nagmumula sa araw ay senyales sa atin na ipagpatuloy ang ating paglilingkod na nabitin. Ang nakakabighaning pag-awit ng mga ibon at ang presko at maaliwalas na kapaligiran, kalikasan. Naging parte na ng ating buhay ang kalikasan at narito ang mga KKDAT upang ito ay pangalagaan at paglingkuran. Isang butil, isang puno na ating ipinunla sa lupa. Wala nang mas nakakagalak pa kung ito ay sisibol at magbubunga. Hindi man ramdam ng karamihan, ngunit sa simpleng bagay, tayo ay nakakatulong sa ating kapaligiran. Sa pagtanim ng kahoy, naway katulad din ito ng pagtatanim natin ng pagmamahal, na ito ay yayabong at sisibol habang tumatagal. Maraming dahilan kung bakit natin dinudugtungan ang mga bagay na hindi pa natatapos. Maaari nating ipagpatuloy ang bukas habang may oras pa. At maaaring sa pamamagitan nito ay ang pagtulong sa ating kapwa. Simulan ang umaga na may ngiti sa mga labi, pagkasakali na makapaghahatid ito ng maligayang pagbati. Sapagkat sa gitna ng kadiliman na ating nararanasan dahil sa pandemya, narito ang mga kabataan na piniling maglingkod sa mga nangangailangan ng ating kalinga. Higit na nakakagaan sa damdamin na makita na meron pa ring mga kabataan ang handang maglaan ng oras, handang tumulong ng walang kabayaran, at handang ipakita ang pagmamahal at suporta sa mga taong ang hanap din ay pag-asa. Sa kabila ng mainit na panahon ay ang mainit na pagtanggap. Sa kabila ng masikip na lugar ay malawak nilang pagmamahal. At sa kabila ng pagod, pawis at hirap ay nababayaran ito ng mga nag-uumapaw ng ngiti mula sa mga labi ng mga batang tila napakasaya na parang hindi na mawari.
mga ngiti na hindi mababayaran ng kahit anumang salapi. Ang kapulisan minsan kinakatakutan ng mga kabataan. Panahon na siguro upang ang mga isip nila ay maliwanagan na ang KKDAT at ang kapulisan ay kakampi at handang tumulong sa karamihan. Dahil sa KKDAT may nabuong pagkakaisa at malalim na pagsasama, ang mga kabataang nagmula sa iba't ibang bayan, iba't ibang paaralan, iba't ibang buhay na nakasanayan, ugali at maging mga talento, ngunit iisa ang hinahangad. Ang ibahagi ang mga kaalaman, lalo na sa mga kabataan at ang makatulong sa mga nangangailangan. Sa muling pamamaalam ng liwanag mula sa araw, ito'y hindi nangangahulugan ng katapusan, kundi ipinapahiwatig sa atin na bukas ay maaari na naman natin itong dugtungan. Walang personalan. Just public service. Walang personalan. Just public service. Walang personalan. Just public service. Personalan. Just public service. Ayan, nagbabalik po ang naglilingkod Dingras Dream Team, Barangayanihan Just Public Service. At syempre, as we promised guys, we have this young brood of leaders na talagang magsusuporta. They are PNP attached organizations, Kalasag and KKDAT. Since time immemorial, when we started our medical missions, our intentions, iti Ilocos Norte Apo at Dal Isuday. So nga, we'll get to know them better in the persons of Christopher Jow's friends, Mr. David Allen. Ayan. Hi, David. Hello sir, good morning to everybody. Hi, I'm back again. Last week I was here, so yeah, I'm so happy that I'm here again with Sir Danny and of course Ma'am Tarsila. Because of the yes. positive aura, the positive positivity ito na, di ba Ma'am Tarsila? She's very outspoken. He knows what he's saying, and looking at him, he is very young pero ang dami niyang gustong gawin sa buhay, right? Yes sir. Thank you sir. Of course, my aura is so positive because of the accomplishments that I've been making together with the KKDAT officers and of course the MPS sir. Ayan, that's good to hear, David. And panuwan na kami man amin, Jaybert, thank you so much. Ano masasabi mo, Ma'am Tarsila? Umatado tayo dito. Before anything else, I would like to welcome Manang Didina to our episode today. Yes. Good morning. Pagritan tayo man. Good morning to all of us. Ket agyaman tayo menen apo tanakadwa tayo man ni pastoran nabayag nga hante nakadkadwa isuna ket sapay kumata agtultuloy ton dito nga pinagkakadwa tayo man ng pastor. Okay, thank you very much Thank you Manang so Gibay. much. Nakamila tanong ko tipak paginang pailang sir. Dataya. Ayan. Today, aside ka DJ na pagsasaritaan tatatay ng Mother's Day,
tapnuhan tayo ng agsang sangit. May we shift to another topic. Dagiti KK that apo, we also have our kaligkasan. But dagiti activities, there are a lot of activities of the KK that together with the Dingras Municipal Station and other organizations to compose the Dingras Dream Team. And again, we are going to have an activity into no Mother's Day. Katkayat kuman isong ada ni David itata, tapno na he will be the one who will be introducing to us what are the next activities of the Kaligkasan, being the president, di ba? Being the president of the Kaligkasan and also a member of the KK Dingras chapter. Yes, hello. Yes, ma'am. Well, Kaligkasan organization aims to promote a eco-friendly community, which means on May 9, hindi lang Mother's Day ang hindi lang Mother's Day just for mothers, people na mothers, but also for our mother nature, since it is our the foundation of living in today's quarantine. So on May 9, we will have tree planting on some parts of Dingras. Some parts lang kasi we won't be able to go everywhere kasi nga about with this MECQ. So yes, we will have a tree planting at some parts of Dingras on May 9 in celebration of our Mother's Day, since Mother Nature is really important and very, very, very helpful for us in living. Yes, ma'am. Okay, thank you very much, David. So to reiterate, I would like to inform everybody that on May 9, in celebration of the Mother's Day, the KK and the Kaligkasan Dingras chapter will be having a tree planting and as well as agdalus tayon to payon. Yes, ma'am. Clean up drive. No, iti papanan tayo, pagbulaan, isunto payon iti pagdalusan tayo. And would like to say thank you to the Bureau. Manang Divine, Bureau hindi of Plant nagalaan tayo Industry. kasta. Bureau of Di Plant ba kaman? Industry. Thank you kaman, hindi tayo pagalaan tayo timula tayo manang Divine. Ano nga mula dito i-kwate ito? Because last year we planted bamboo and ano pa? Of Fruit-bearing course, trees. kasi Fruit-bearing trees na lang. and for the meantime, ti dati nga mula tayo kadigiti fruit-bearing trees. But for the meantime, because it's summer, seldom pa ang ti paragtudo na tayo nakapudpudot ti marik na tapno dagitay mula kat ag-survive da despite nga napudot, gaputan napudot. Ana nga minti dapat nga mula tayo nung kamanang diban nga dawaten tayo. Digitay kalamansi kasi mabalin met pela ti kalamansi. Kande tay mabalin tay si daan nga Tay pakak. Pakak. Ang pamana tayo. What's in my mind is pakak. I-joke ko madidi nga pakak. But it's true, pakak talaga. Pakak nga talaga iti mabalin. Dagitoy mula nga mabalin nga these are the plants recommended by the agency na di pangalan ting amin EJ Kali. BPI, the Bureau of Plant Industry. JT kasta di pangalaan tayo, but we are very thankful ta kanayon da tayo nga ikano ada iti mula nga intay dawaton and to save Mother Earth and to celebrate with all the mothers on Sunday. We will be having a tree planting and the clogging Yes, dalos ma'am. tayo ijay as dagti karayan. Saan ba tayo mag-tree planting? Di poblasyon. Poblasyon. Magkita tayo to, takasarita tayo to dagiti kakapitan iti poblasyon. Tapno ni isudan to iti mang-accommodate. Kan siyempre, isudati makimbalay. Isudati makimbalay, dagiti papanan tayo, isudati kanayon tayo nga kasarsarita, dagiti na anos nga kakapitan, iti ili tayo nga dingras, nga idadaulwan iti presidente da, iti ABC President, the Honorable Elmirando Verdadere. Hello, Na-favorite sir. talaga natin siya, di ba? Yes. Hi, Yes. ABC. Ket sapay kumata adda kayo nga kangkanayon nga mangsuporta kadagiti amin nga programa iti Dingras Municipal Police Station together with the KK Kaligkasan, the LGBT and all the agencies, the NGOs, non-government organizations have the same advocacy with the PNP. So dadagiti kadwami apo nga kanayon umay iti barangay tayo. Ket anapay iti kayat tayo nga biga because we will be talking about adun apo dagiti na baksinan iti
Digras. Adun iti na vaksinan iti tayo nga dingras ket idi kalman adda dati may isang kadwa tayo the registered nurse of the Dingras Municipal Police Station Police Corporal Gerald de la Cruz Hugo. Ket aday sunat no madamdam nga apo who will be talking with us no ana ba dagi feelings na idi napan na vaksinan, before nga na vaksinan, and what he expects, di ba? Anda ba siya ti fear despite his being a nurse. So, kasi nga minapo, kaya't nga idi na minsan we talked about bida solution. Kati tata, pagsasaritaan tayo mo ti res bakuna. And, adan to isunay ito madamdamatay, di kalman, isuna mismo ni kadwa tayo iti Dingras Municipal Police Station iti maysa kadagiti na vaksinan nga members iti PNP because I would like to inform everybody that despite the MECQ kada everything that we are having now dagiti police dita border apuhan dapay nga na vaksinan dagita. Uri na kayo, hampay nga na vaksina. Hang kami And nga we're na still vaksinan. waiting. So, before we go to the topic, damagag man Ma'am Tarsi because at kayo ti at kabaglan na amang ti correct information when it comes to the COVID cases, the spiking up of cases in Dingras. How's Barong right now? Barong ket okay metan apot kasi nalpas da di quarantine nga period dan 14 days da ijay ENC tapos 7 days da ijay barangay holdat iso nga 21 amin nga days da ang apo nga nag-quarantine iso nga okay dagiti da dumak nakaawid dan apo. Ay, wow, that's to God be the glory. Yes, thank you very much. Kasi masyado na tayong narattle and sobrang pressured. Lalo ti MPS Dingras na kanayon ti ipagpaga. Hindi lang sila mga pulis. Sila'y mga tanod. Sila'y mga health workers. 24 hours at that, napanak nag-feature, hindi ko kada kayo Ma'am Tar sila. Iti borders, the 5 borders of Dingras at dada diti kapulisan apo and sila nga di itata medyo hindi beautiful bay because they look haggard. Yes, sir. Diba? Wala na silang pahinga. Wala silang pahinga and what you can see about the situation that they got, it is very saddening. The saddening truth na hindi na sila nagpapahinga. So, palakpakan tayo man ti MPS Dingras apo. Uri basita nga i-extend ti meron ba tayo? Do we have new cases? We have a case di kalman from Bagut, Dingras Ilocos Norte, sir. You better 1-year-old maybe female. she will be the one to read. That is from the Pidgin. A 1-year-old female from Barangay Guy Bagut, Dingras Ilocos Norte, sir. And the other one is? And the other one is from Barangay San Marcelino, a male 50-year-old. 50-year-old. Returning overseas siya from Philippines. Okay. LSI. Yes, ma'am. Returning yung bata, resident. Pero yung bata, ma'am, local resident na Local siya. resident, pero is he isolated? Right now, ma'am. Yes, ma'am. They are both isolated Yes, now. they are both isolated. Ang nangyayari dyan, I heard a story from Barong Mama in relation sa ating sa the celebration of being mother. Yung nanay niya was tested negative. But her son was tested positive. So eventually, anong mangyayari doon? Will she let her son to be alone iti sa quarantine facility? No. Napan apo, di ba, na magdididig yung istorya mo pang Tarsi, napan ijay quarantine facility, napan na kinuyog DJ, anak na, because anak na, di ba? That's what mothers do. Sacrificing. In sacrifice na apo, uray maala akon, uray maka-COVID akon, sino nga ruti kadwala ting obing and my God. Nga mamuyo apo, iso nga, haan nga mabalin nga rumwarti ubing. Diba? Iso nga mabalin nga rumwarti ubing ta baka no maakaranda. Especially 17 years old and below, handa nga maikan iti vaccine. Handa nga maikan ti vaccine. Iso nga da tayo apo dagiti anak tayo. Hanti nga itugtugot, itis inuman nga papanan tayo. Guy-guyo doon ti anak tayo, ti papanan ti tiyandaan, mapantayo iti kayat tayo nga papanan, taguy-guyo doon tayo. Inointay makichismis. Guy-guyo doon ti anak yo. Lumapan na makichenda. Won. Ta ikan, oray ma'am, ta ikam mimot iti.
face mask. Madilat Kayo di ka. face mask ng haan nga mabalin di jay apo because these are the children and the senior citizen are the most vulnerable persons, individuals, han lang at idingras, itilubong. Iso nga apo, haan tayo kading itugtugot dagiti anak tayo nga mapan makitsenda. Kat awan mo makitsendan ma'am, ti asawa yo nga lalaki ti baon nyo nga mapan makitsenda apo, taan nga da kayo nga nananang nga dati guy-guyo din nga anak nga ubing. It is very normal apo nga DJ ubing kuyugon tayo no da sakit na. Ngumno COVID ngamin as much as possible kuma haan nga mabalin. Haan nga mabalin. Kasi maakarang kamot. Duwa kayo nukwan. Kasano nga rod, digiti anak mo nga daduma. Iso pa yan. May ask you. Kasano nga rod. Digiti anak mo nga daduma, bye-bye amon. Kasano kat may sa dija, iso nga rod nga haan, nga agtangtangken, iti ulo tayo. Diba? Iso nga, adadigituyan nga pagalagadan tayo. We already have rules, guidelines, protocols, nga dapat nga aramidin tayo. Tapno, haan nga agi-spread. Nga kanayon mi Yes. ulit-ulitin. Ti Pwede bang COVID-19. ulitin natin Oo. ulit? Ti COVID-19, Ulitin natin ulit. ti COVID-19 maagasan. Mhm. An nga no naalakan kat nataykan, haamot. Maagasan deta. The only problem is, ada dagiti severe nga, I am not a nurse, pero alamin ang tunay na impormasyon. You know, Mr. Google knows everything. And when you meet Mr. Google, you'll be able to expand your knowledge. Kaya dito bagbak apo, so lang itinabasa, kanya rasaas ni Mr. Google kanya. Anak ko na. So nga masapol apo, nga datoy COVID-19, haan tayo nga pag-spreadon. Anyway, kaya tayo nga agasan, adalaki di, usaram nga tangke ti oxygen, no hang kamakaangot. Ti problema nga min ijay apo, awan iti ospitalon, no da tayo amin ag sakit. That is the problem. Miso nga masapol nga istapen tayo ti panagaduna. Ure man pa'y adag sakit ko ma, no kaya nga i-accommodate ti hospital tayo, dagiti masapol na no kaya nga i-accommodate yan, why not, di ba? Ngam ti problema no aduuna yun, no do tayo amin yun, kasano nga rudon, datay pa tipina tayo nga agala iti agas tayon. Iso nga apo, masapol nga alamin ang tunay na impormasyon, nga haan tayo nga agtangtangken ti ulo na. Di Jeff, kumapay tinesang impormasyon tayo ngamin, ayamang dani. Haan nga agtangtangken ti ulo. And speaking of alamin ang tunay na impormasyon, guys, for the second leg of our program, this will be the topic na talaga namang coming from a medical lineage person in the person of Police Corporal Gerald Hugo. who had undergone vaccination just the other day. Just yesterday. Just yesterday ba? Tingnan natin how ano digiti was in his mind, ano digiti pampanunutan na, nabutong kadi, anak at tili na, kasla kagat kadi iti kuton wenno kasla kuton nga ti kadakkel na kay elepante. Maamuan tayo amin dagita kenkwana inton ag sublimanan ti Naglilingkod, Dingras Dream Team, Barangayanihan, Just Public Service. Doc, nabakunahan ka na? Yes, because I believe the children are our future. Char! Yes, nung March 23, 12:34 p.m. Oh, exact. Paalala na ang content ko ay usapang medical lamang. Kung na-offend ka sa science, mag-next video ka na lang. Anong pinili mong bakuna? Hindi na ako namili kasi iisa lang yung brand na available nung araw na yon. Anong brand po yun? AstraZeneca. Bakit hindi na lang po kayo naghintay ng mga mas effective na vaccine tulad ng Pfizer or Moderna? The best vaccine is the one that is available. Mas maganda ng may protection ngayon kesa walang protection at all. Gaano po ba ka-effective ang AstraZeneca? 76% effective siya against mild symptomatic COVID, pero 100% effective siya against severe COVID. Ibig sabihin ba nun na pag nabakunahan ka na at na-expose ka sa COVID, protected ka na sa mga malalang komplikasyon ng COVID?
Tama, pag kumpleto ko na ang 2 dose ng AstraZen, may 14% chance na mahahawaan ako pero sigurado ako na mild lang ang magiging sintomas ko at kayang agapan ito sa bahay. At 100% sure na hindi na ako lalala pa, na hindi na ako aabot sa punto na kailangan kong ma-admit sa ospital. Ano po ang mga side effects na naranasan nyo? Tandaan na ang mga side effects ay ang natural na response ng katawan sa vaccine para gumawa ng antibodies na lalaban sa COVID-19. Pero hindi lahat makakaranas ng side effects dahil magkakaiba ang immune system ng bawat tao. 1 day after vaccination, nakaranas ako ng chills, fever, pero pinakamataas kong temperature 37.8 degrees Celsius. May pain din sa injection site, headache, panghihina, joint pain sa knees, muscle ache, at walang ganang kumain. Nagparacetamol lang ako 500 mg, 1 tablet every 4 hours. Naagapan naman siya. 2 days after vaccination, nawala na halos lahat ng sintomas. May konting panghihina lang at konting lagnat. 3 days after vaccination, fully recovered na ako from the side effects. Di po ba AstraZeneca yung may issue sa blood clots kaya siya na-pull out sa ibang bansa? Oo, pero binalik din kasi sa kabuuan, 37 lang ang nai-report na nagka-blood clots out of 17 million na nabakunahan sa UK at Europe. Sobrang rare ng side effect na ito at walang patunay kung yung bakuna ba mismo ang directly nag-cause nito. Kung may bakuna na, bakit matataas pa rin yung mga kaso? Over 109 million ang populasyon ng Pilipinas at kailangan at least 60 to 70% ay mabakunahan para ma-achieve natin ang herd immunity. Kakaumpisa pa lang ng vaccine rollout sa ating bansa, wala pang 5% ang nababakunahan kaya hindi talaga natin pwedeng i-expect na bababa agad ang mga kaso. Ano po ang huling mensahe nyo? Sana bawat desisyon na gagawin natin ngayong pandemya ay makatulong sa pagbaba ng mga kaso. Ligtas ang may alam. Hanggang sa susunod, take care. Need help keeping your digestion balance and sync? Try TB Cough. It's the #1 GE recommended triple treat probiotic, prebiotic, and enzymes help digestion balance 24/7. Right combination of multiple vitamins, minerals, and metabolites by helping good balance bacteria in your digestion tract. Without proper nutrition and exercise, your health can suffer. TB Cough Triple Action Formula combines probiotic plus prebiotic and enzymes. Keep you gut healthy and function at its best. Our convenient bottles bring wherever you go. Natural's greatest treasure. Health is our way of life with TB Cough. Walang personalan. Just public service. Walang personalan. Just public service. Walang personalan. Just public service. Just public service. Tayo mo name. Sa mesante magdadam. Ay. Okay, nagbabalik po ang Naglilingkod, Dingras Dream Team, Barangayanihan, Just Public Service. So naimbag nga aldaw tay manen apo, and today we're going to have the registered nurse of Dingras Municipal Police Station in the person of Police Corporal Gerald de la Cruz Hugo. Ayan. Hello! Hello, sir! Hello. Good morning! Good morning, sir. May you please greet your family, your friends, your fans, and siyempre the NPS Dingras bago tayo dumako sa ating balitaktakan at information dissemination. Good morning, aming kailan nga taga Dingras, sak ni Police Corporal Gerald Hugo, taga Barangay Lidia Marcos, Ilocos Norte. May isa ka registered nurse. Assigned. Great po ba ni stepmother ko, nga di Hawaii. Happy Mother's Day kay ni Mrs. ko. Happy Mother's Day. Ay, may misis na pala si sir. Akala ko Well, sir. single siya. Kaya pala Very, kinakabahan tayo kanina. And not to forget, pwede Jayber, ipakita naman natin ang napakaganda na member din ng KK Kalasag and Kaligtasan in the person of Miss Jessa Balbesino. Greet ka muna, girl. Good morning, everyone. I'm Deza Balbesino de la Cruz and the KK Secretary and Kalasag Vice President of the Municipality of Dingras. Good morning. Ayan. Good morning to Jessa and welcome to Naglilingkod Dingras Dream Team, Barangayanihan, Just Public Service. So, this is your first time, right? Yes, sir.
Ayan. So later on, you can shoot a question para kada tinakagugwa pong interview tayo. A registered nurse kan may sapay nga member iti MPS Dingras. Balikan natin. Gerald. Sir Gerald. Lisa natin si Gerald. Yes, sir. So how are you? So how are you doing? Ilang buwan ka na ba na nga addayan ti MPS Dingrasen? Bale, nasuro kami sa bulan, sir. Na reassign na iti March 26 dito Dingras. So, nasuro ko kami sa bulan, sir. Okay, mga naragsak. Okay. Naragsak despite nga tinang-welcome kanya dito Dingras ke lockdown. The lockdown, the pandemic. And young at that, pauna yan. We are so lucky to have you. Kasi nakukumpleto na ang lahat ng career. Meron na tayong IT sa MPS Dingras. Then we have you. So how does it feel being vaccinated the other day? O kahapon lang? Kahapon lang, sir. Ayan, Ma'am Tarsi, ikaw magtanong. Medyo nakyukyutan ako kay sir eh. Nawawalan ako ng katanungan pag ganyan. Okay, kahit ko nga damagon, before you had the vaccination yesterday, what did you feel? What did you felt na tomorrow mabaksin ka? Baka mamamatay ka na, di ba? Did you feel something nga kasjay? The day before nga tayo makasanak mabaksinan na. In search ko DJ side effect na eh. Kasi syempre, mabutengak mo, kadamot tayo nervyos ko. After reading the DJ information, and kasano ti epekto na, naawan DJ nervyos ko. So, idi kalma, hindi adak di jayen. Kalmado, nga vital signs ko normal. Kung napikit di DJ doktor nga nang kasta kanya ket sigapilat kakalmaan nga mabakunaan ko nada. Ay wow, nakalkalma ka ng ni Sir Jason Kalma. Ay suko maiti na kalma, di ba? Joking aside. Yeah. What caused him to be makalma? Yun nga. Siyempre, DJ Mbaga na po alamin ang tunay na impormasyon. That is always true. Bida is always striking. That is true. What happened, di ba? Kalmado yung nagapo was able to ask Mr. Google also. Yes. Yeah. Nagbasak pala ang bawak na pan. So, amok in-expect ko. So, hindi nabakunaan ako kahit okay. Yes. Kasi among nga talaga, you really expected for common side effects, di ba? So, you already know what you expect before nga baksinan kan after nga mabaksinan kagayaman. So it pays to be informed, di ba, Ma'am Yes, Tarsi? It very pays to be informed. It pays to be itimod mo agbabasa ka. Do not stop reading or feeding our minds ka talaga nga it's a necessity kinigito nga tiyempo. Iso nga kada tayo amin apo, masapol nga amon tayo kasi amin tayo makigigtot mabutbuteng tayo no detan ite vaccine. Mabuteng tayo because we had a trauma nga napasama ka DJ dengue siya. But until now, I would like to let everybody know nga DJ napasama iti dengue siya that allegedly nga cause iti panakatay dagiti ubing haanpay apo nga naaprubaran hampay apo nga ususto nga naprobaran iti korte uno sa sinuman nga doktor ligta nga DJ dengue siya iti nang cause iti panakatay dagiti nga ubing kat nakadadumot nga ubing iti natudukan kat basit lang mo DJ mangibagbaga mangikiklaim nga natay ti anak daga po iti dengue siya. So kapo ka DJ nga napasamak iti Pilipinas adu ka dagiti kadwa tayo pada tayo nga Pilipino nga mabuteng nga agpabaksin gapo ti daytoy nga napasamak nga panakatay dagiti ubing may panggap gapo iti panakatudok da iti dengue siya. So what are the common side effects nga rod nga nabasam nga side effects nga you expected after nga matudukan ka? Gerald. Kasi kadaya nabasa kasi ti vaccine nga naawat ko mami Sinovac. Gagangay nga nasakit DJ yan ti naka-injectionan na. Ang nga permi nga nasakit ng gagangay nga sakit na tanatudok nga rod. Tapos after a day or two maka-experience ka ti sakit ti bagbagi, rigor, kunana.
ken DJ nasakit ti ulo ngem di mo laki di naranasak DJ sakit ti bagbagi laklag trangkaso. So nag-take ak lang ti paracetamol. After nga nag-take na mayat. Okay, DJ iti imbaga na pa DJ information dissemination itay tatay di ba? Ag paracetamol ka. Tapno no DJ nga common side effects kat malabanam. So kung ano dito yung nabasak. Health, what should I expect after having a COVID-19 vaccine? Health authorities are carefully monitoring all COVID-19 vaccines to ensure that they are safe to everyone who receives them. So pinanunod na DJ yan, di ba? Pinanunod nga sapol nga safe, DJ nga itid na kada tayo. When we get vaccinated, some side effects are normal and expected because they signal to test your body in building protection against the virus. Kasi di ba kunam idikwa, nga no, sumrot DJ, vaccine king ka, ada digiti systems, antibodies, or whatever they call them, nga ag-interact with the vaccine. So here comes the side effects. So these are already nakita done before pa nga maitudok kada tayo detoy, di ba? So what are these common side effects? We have soreness or redness around the injection site. At kano dito mabalin nga agred. Mabaga, uno ka sa dalitag na, kiti site injection. Yes. At dapat yung mild fever, tiredness, headaches, muscle or joint pains. Pero these are normal kano detoy apo nga mapasamak because as we said a while ago, these are already expected, di ba Gerald? Expected lagi nga side effects mo. And in addition ka DJ, kasta tapos hantay mabuti nagpabakuna. Before ka mabakunaan and after, ma-monitor ka DJ. Vital signs ka before ka mabakunaan. So once nga madiday yung vital signs mo, handa ka tutuluyan nga tudukan nun eh. Kasi mabalin nga damadi nga epekto na kanyang day no. Pagarigan ko man nga to ti BP, nga to ti temperature mo kasi handa ka tutuluyan eh. Malpas mo't nga mabakunaan ka, 1 hour day nga i-monitor da ka dagi health professional. BP da ka, temperature da ka every 15 minutes for 1 hour day jay. So no, awan ti i-exhibit mo nga adverse effect na. Bali kami din ako nga side effect kan adverse effect ma'am. Okay. Tapno no maamon ti tao. Okay. The side effect is the normal nga may experience mo. As-asahan dayon nga may experience mo. The adverse effect mo, the epekto nga mabalin nga unique laeng king ka dayjay or mabalin nga epekto nga mabalin mong ipatay sa siya kuma. So bago da ka i-clear, bago da ka parwaran, i-check da no adverse effect na DJ bakuna king ka orawan. So after 1 hour if cleared ka na wanti adverse effect, rest assured awanti madi nga epekto na kanyang DJ bakuna. DJ. Okay, thank you very much. Ganun pala yun. So may panggap kita apo at may nga nag-comment kada tayo coming from Las Vegas, the person of Mang Leilani, Thailand, the sister of Mayor Sagid. Hello everyone. Kakabsat, haan kayo mabutbuteng kadayta, bakuna, haan nyo dengdenggen. Dagiti adu nga sa usao. Safe kayo. Coming from Manang Leilani. Safe kayo kakabsat. Safe kayo kakabsat. Gagangay lang, sakit kas gagangay ngem kasi ti apo. Okay kami amin nga sa pamilya. Tanalpasmin ko na. So, that's really a good news, Manang Leilani. We also have a question coming from the millennials in the person of Jessa. Jessamine Balbesino, ano yung question mo dyan, girl? Sir, do we have anything to observe sa mga kilos? Pwedeng ulitin natin. Do we have anything to observe, sir? For example, sa mga kilos o kinakain if we get vaccinated? Awan met nakaibaga nga dapat nga i-observe tayo. Ngam DJ lang, no once tayo nagtatayin, tayo side effects na nga gagangay nga urigor, at ipagpagikan,
gurigor sakit ibagpagikan no deja gurigor gaya mo. Handa mo imparit nga may parit at Well, igos kasi ko. Ay, Normal na Dijay. dayjay. Ngam te obserbaran nyo no once nga nabayag launay dayjay panagguriguran. What ana iti period of time nga to consider normal, DJ, mapipil mo nga common side effects na. For example, ang gurigurak for ingana ba dapat pagpatinggana. What about nag-exceed? Within a week siguro rumor side effects na eh. Mm. 5 to 7 days mo lang latan. Ngayon no once nga ag-progress na nga nabaybayag pa yung dayjay. Mabalintay nga ag-refer ti doktoron. Ngam, no kas pagarigan nakarula unay ti guriguran, kasala kumbulsyon kan or di ka makatakder di pag iddaamon ti bigat, mabaling nga mapang kay doktoren, ta isunat mangkirking kano, mayat mo mati. Oray hamping nga timanon kadayjay 7 days mo. No, ana ti ma-feel mo right after your vaccination, ket sika ket aligaga, hangka nga compose iti pagbagim, you can always have your moment with your physician, di ba? Hangkay mababain, itaray ti pagbagi tayo yan ta kasigan nga pulis ba? Nga hospital or Health center. kasi apo. Wan aglalalo ka dagiti senior citizens tayo. Masapul apo nga dagiti nanang tayo, tatatang tayo, lola tayo, lolo tayo. Mabaksinan dada tayo nga millennials datay ti mang-lead kanya da mang-guide kadakwada. Anati mariknam dapat ba nga ipang ka hospitalon, di ba? Kasi haan tayo mo't mapil dyan mapipilda. So nga we should guide them. Datayo ti mang-guide, datayo ng ubing, datayo ti mang-guide kaligito senior citizens tayo tap na nukasta, their vaccination will not lead to severe health problems, di ba? Ayan. Nagmayat dito yung discussion kasi still pati ninanang ko kandi ubing je balay, di ba? Personally, even ni adadate feel ko to be vaccinated kaputa adalata di jay nga notion, wano stigma, wano digiti press releases nga nga mabuybuya tayo iti social accounts tayo nga kastoy tinapasamak kunana ngam deti doktor itatay di ba Ma'am Tarsi nga kunana 109 million iti Pinoy 2% pailaang iti nabaksinan, let's say 2 to 10% pailaang. We need to have a 60 to 70% of our total population tapno makaalat DJ herd immunity nga kunada. Strengthened immunity kunana apo. And I believe those are isolated cases, right? Kasi dagitihan tayo nga agpapada iti sistema iti bagi. How our body reacts kadeto nga vaccination. But most probably kaadwan na apo napintas mo't iti epekto na kanya tayo dito. And for example, the Sinovac after 28 days ba? Am I right? 28 days, we will be having those who are vaccinated for the first dose will have the second dose. Ano ba iti difference na kano? Gerald, no pa DJ, difference na between no first dose awan pa the second dose no. What is the difference between first dose pay lang kanda alam mo the second dose? Dito di masumbatan mo. Okay. Manat ka sana. After 28 days, syakit mabakunaan na ko ti second dose ko no June 3. So, expectar ti jay pagyaman ti gobyerno ta instead nga libre kanya. Ti kaya't kung ibagay iti tao magdengdeng ti number 1 na question gamin ti social media ket na ti the best nga vaccine para kanya. Jay. Nakadado dita Moderna, Pfizer, Sinovac, AstraZeneca, Sputnik. Sabali nga brand. Ano ti the best? Amin nga vaccine apo ka the best para kanya tayo. No na ti i-offer ti gobyerno nga vaccine para kanya yo. I-grab yo. Kasi papadada nga na study nga maka-combat ti COVID-19. So, hanyo sa isayangan di slot yo nga bakuna. No, at the question nyo ka DJ, bakuna nga awatin nyo, magbasa kay laeng kasi kumpleto mo dito website ng DOH
kani Mr. Google no ana tagi jay kasapulan yung mamuan about yung bakuna. DJ la ang sir ma'am. Thank you. Okay, nanggag tayo Japo. What is every vaccine is best. So what is offered now is Sinovac and gaputa is available, it is the best vaccine in the Philippines. Kung na danto man ni Pfizer, so available, it will be the best vaccine also, di ba? For the second batch. Yes. So nga, alin namin ako, handa mo't nga iti gobyerno tayo, te kung nakunong kang kanayon, handa nga ito, te makaperde kada tayo. These vaccines have gone through a strict testing process, di ba? Yes. So nga, masapol nga i-appreciate tayo because the government cares for us. Nakadado iti kwarta ti gobyerno tayo, our government had allotted a lot for the purchase of a lot of vaccination. Tapno amin tayo will be able to reach di makunkunan nga herd immunity. But, moyo apo awan iti available nga magatang nga vaccine. Dagiti vaccine nga iti these are donations. Donations and iti magatang. One. Donations and At procurement dati of the kwarta government. tayo have money. Nakadado ti napukaw nga infrastructure projects and everything just to allot so much money to purchase vaccine to every Filipino. And not only vaccines, Ma'am Tarsi, your everyday PPE, the uniforms alcohol, face mask, face shields, and the ayuda. Nakaad-ado tinagtulungan na amin apo. Yes, adot kwarta. Iti dadto mga agencies ngam hard up iti locality tayo. Even dingras. Tinangimpid apo, I heard. Tinangimpid for the declaration of the EO and it was declared Wednesday. It should been Lunes. Ngam nagmi-meeting da. I heard that from the PGN nga nagmi-meeting da. Takinita da tinimbang ni Apo Mayor Jeffrey Sagid. No kaya damatlaang ti ag-procure, no kaya da nga maayudaan iti dahul dingras. So, palakpakan tayo, natuloy apo ti pan naka-lockdown ti dingras. We are not happy for the lockdown. But we are happy nga bumababandag iti cases itata. So, ilang cases na ba tayo? We have 84 ba? Tingnan natin. I saw it sa PGN page na parang 84 including DJ. 1-year-old kan DJ. So from masapol OFW. ako, mabaksinan tayo. Mabaksinan, so, of course. We should always support our government. No kas pagarigan na ta chance yo apo nga mabakuna ang kay nga agbutbuteng ang kay nga agpilpilin. Kasi te ko nakitayen no anat bakuna available. Iso ti the best nga bakuna. Aduti countries nga aggaw-gawawa nga agkaroon ti bakuna. Iso nga pagyamanan yon no kas pagarigan adda dumanon para kanya yung nga bakuna. We have a flash news from Jessamine. Kay Post Naladeta, please give us the right information that is coming from the PGN. Manut cases, Dingras. The active cases of Dingras is 79, 51 recovered, 1 death. Wow! A total Bongga yun, of di ba? 131. Ayan. BIMMA ba? Nag-spike up cases tayo up to 90. Last week, irikwam BIMMA ba iti 80, then napan man iti 84, and right now is 70. 79. That is really good news para kada tayo amin nga Dingrenyos. I-maintain natin amin deta apo and please forgo. Lataki dati. Be the solution. Diba? Bawal ang walang face mask. I i-disinfect ang sanitize ang mga kamay. D dumistansya ng isang metro. Ayan. And letter A, alamin ang totoong informasyon. Kasi natin lang ubing nga every now and then nga the episode tayo, we reiterate and we replay nga kanang ti bagbaga tayong nudaduma nga misot kasapulan Ma'am Tarsi deta. Regarding bida solution. Ayan. And But most of all, yan yun ang pinakamagandang gagawin aside from the bida is
Stay At home. Okay nga, dati mapan. Kayo nga, sur. If you are not allowed to go out, please do not go out. So, Please do not go ako. out. Norod makadigdigusan nak Ma'am Tarsi, mapana jay batog mi. Hindi kita man commonly asked questions. Ma'am Tarsi, ina gumatang ti agas. Kasano aya ti panakaruar ko? Alay step by step tayo man. No kadi 17 years old and below, haan tayo nga babaunan di anak tayo nga mapan gumatang iti anyaman dita. Haan nga mabalin ti 17 years old and below nga mapan ijay gumatang ijay tiyandaan. Okay. If it is an essential need, Ma'am Tarsi, Ure essential need haan nga mabalin nga mapan gumatang ibaon tayo detay tatang tayo nga mapan gumatang iti anyaman nga masapol tayo ijay unag tibalay tayo no tay manong tayo nga inauna nga nga inauna. Ma'am Tarsi, makabibisikleta na. Agsaksakit dati yung saka kong kasapulat ti exercise. Mabaling nga rumwarak na diversion road agpagna. Madi mabalin basta no 17 years old and below. Hantay lang apo, hantay pala rumrumwar. Mabalin timot nga magmagna. Just walk in place, ija unog ti balbalay tayo, di ba? Okay. Last question, Ma'am Tarsi, agup ubra ak ijay lawag. Anak kadit masapul nga in pertinent document tapno siya ket palabusan dak iti borders to come in and out. Okay, Gerald. Di kasapulan is barangay certification from your barangay chairman nga hang kayo ma-PUI ken PUM ken agup ubra kayo dijay lawag. Tapos mga la kayo mati certification ijay employer yung nga sika mismo nga sika nga tao ket agup ubra ijay agency na or company na. Tapos may pandijay kay work schedule mo. No kas pagarigan 8 to 5 ka, dapat DJ irwarwar mo is within ka DJ time mo lang. Okay. And also, an additional, mabalin mo pa nga ipakita man ng DJ ID nga si kaagtrap trabaho ijay. ID. Nga place. ID, identification card. Kaduan gamin nga magmag na dito border tayo apo ket DJ construction workers nga awan ti ID na. So kasa DJ ko nagtatayin certification ka DJ employer yung empleyado na kayo. Sot ka sa po. Ayan, di kita most commonly asked questions ngano da duma katigitay kung ano yung pinaka basic tigitay ti hantay nga masungbatan no da duma. Let us become vigilant ken agbasa tayo kadi aapo agdamag tayo tilain tayo nga mapamakichis-chismis hante madamag ti us-ustong informasyon tigitat pagpungpungtutan ni Ma'am Tarsi lanong pakada kami. Diba? Kung masapol na amo tayo dagijay, serbi na apo dagi cellphone tayo. Correct. Ang dami-dami. What are those pertinent addresses, dagiti FB pages na talagang we can rely on when it comes to basic information, ng truth in advertising? What are those? We have the PNP, INPPO, PGIN, the PGIN, DOH, diba? KBP. These are pertinent agencies, pertinent people nga maagiparparwar apo iti informasyon nga agpaypayso. Haan nga agpaypayso ti ibagbaga di karubak nga rod nga chismosa. Kasi ato rumor di ba hangki agpapabaksin. Makapatay deta. Patayin da tayo. Kita nyo dati ang panda PM da kanya. Nga dati kat kano ka aramid ti 666. Ado apo ti rumor di ba Ma'am Tarsi? True. Kati gito yung tiyempo na apo. Iso nga masapol apo nga alerto tayo. Maamu tayo nga i-analyze no ano dagi jay pagpagata kada tayo nga news, di ba? For example, idi lockdown iti dingras for MECQ. A lot of people are coming inside the police station asking no ana ba iti coverage na ana ba iti tiyat na nga ibaga ana ba iti sino ba ti hangarumwar kada uray sa sino man itan kunak mabalin nyo apo nga i-open iti Facebook ni Apo Mayor ti PGIN ti Dingras Municipal Police Station ken Dingras Municipality of Dingras. Yes. Tapno no makita yo DJ executive order
Kun kitaon nyo dagijay na i-post iti Dingras Municipal Police Station ada iti na summary nga posted infographics. Tapno no ana iti dapat nga aramidon nyo ti rules and regulations na iti MECQ kuna kasi hamumot ma-discuss amin. I cannot discuss everything detail by detail no may tumanon. Awan to mula ti unikon ang malumon. Kaya may sapay apo, we cannot produce you dete hard copy, yung dete printed document, ti black and white na, tanakad-adu nga copies di jay. So no ti kaya chu apo, ti summary na i-post, iti Dingras Municipal Police Station Facebook page. Kita kay ijapo, we always update you. Kadag iti mapaspasamak, iti munisipyo tayo, kastamot iti Facebook page ni Apo Mayor, kastamot iti Facebook page iti Dingras, Ilocos Norte. Ayan. So, into nagsubli tayo, Apo, we will be tackling about our future activities. Iti COVID-19 status iti Dingras, Apo, adupay iti programa ti PNP. It's not only for the COVID. Adi ti question sa itata, mabalinon ka di iti rumwar iti Dingras. Nalpas ka din ti MECQ ti Dingras. Kaano ka di nga mailif iti lockdown iti Dingras? Masungbatan dagita iti panagsubli ni Naglilingkod Dingras Dream Team, Barangay Anihan, Just Public Service. Daya ako na. Called to be public servants, guardians of our motherland, and at all times ready to respond when the people call for help, and for the saints of the few, yet they shine as men in blue, ever willing to lay down their lives to keep the peace in our land. God bless our cause, God bless them always. Keep them from harm, Lord, and keep them from wrong. May they be true to their duty, for love of God and country. God bless our cause. Now it is time to give them a chance, work with them hand in hand to maintain peace, know they're in our land. Let's join our hands with everyone. God bless our cause, God bless them always. Keep them from harm, Lord, and keep them from wrong. May they be
just public service. Walang personalan. Just public service. Walang personalan, just public service. Personalan, just public service. Okay guys, agsubsubli tayo iti Naglilingkod, Dingras Dream Team, Barangayanihan, Just Public Service. Ayan, And for congratulations to all of us na nagkikitan tayo matlangan ng ibaga kinisa. Ayan, Ma'am Divina, aside kadig iti problema tayo iti COVID, nga mapaspasanan tayo iti Dingras ita, what other cases nga mamimit tayo tinal aldaw? Scenarios nga pakarigatan ti PNP, may panggap iti traffics. Can you update us please? May you please update us? At silang pakarigatan tayo apo digizay sumsumrek nga han nga taga sa bali nga ay digizay taga sa bali nga lugar. Kasi Municipality. masapul tayo apo digizay certification nga lumasat tayo ijay nga tidigitay private cars kung natin man idi na minsan nga nagsasarita tayo dapat magnada ito'y ban na Batak Road ken iti Bangir di Metsolsona nga digitay ti kuna na apo adamat digitay masapul nga magnalata kasi digitay essential ken non-essential ay apo iso nga dapat magnadalat tamat ito'y Dingras highway no kwa ken ti mostly nga men encounter tayo apo digitay kuma umeagi kabil nga ti essential food kasi adda nag-text sa idi tinaminsan nga adda inbati da kano apo digit issue idi na minsan nga essential food ket una kano dijay tanod kano gayam tinangibaga kasi na picture pay pagkita da kanyak ti picture di kalman ket ikan nakamlatat dua gasutan ma'am tadakam to mapamangipan kuna nakano gayam dijay tanod ket ti mapabasulan da idin apo pulis metten iso nga nagpayab dati meeting nga ibaga dangot nga pulis ngem actually apo tanod gayam design nga taga sa bali nga barangay hangkulat ti bagbagan no ana nga barangay apo ng imbagada nunod ti nga barangay design iso ti ibagbagami apo han nga da kami nga pupulis no kwati mangi bagbaga design nga araramid kasi amumi design guidelines na apo design lang apo. Ma'am, adamang pa'y damagag, before the lockdown, adda nga min day di kasa ordinansa, I think it's an ordinance nga, ti pag naandig iti tricycle kat barangay roads, hanga ito'y national highway. So kapay lang ti aramidan tayo itata or haanan? Because it's already lockdown ti Kuatay Dingras. Haanan sir, magnadala ta amin yan ti national highway pay lang kasi digizay da do mga street ti barangay naka-barikada damot iso nga magnadala ta ito national highway pay lang sir. Right. So last Ma'am Divina, iulit tayo man apo, no tinagapuan iti commuters, uno pasahero kat from Solsona, from the heart of Solsona, ti pagnaan na going out will be Pitig Sarat, right? Yes sir. Yes. DJ mo Marcos, no taga Marcos, pag naanda no kwamat, can they pass along the Dingras Road? Dito yan tayo. No. Orka. Public utility vehicles can pass through Dingras. Okay. Only. Haandang mabalin ag pick up ken agidiso within the national road ti Dingras magnadalang. Okay. Because public utility vehicles are considered as APOR. Authorized persons outside residence. APOR for short. Dagitoy APOR isuda iti mabalin nga magna itoy Dingras. Isu nga masapul apo nga kitaan nga nalaing, but for the meantime private vehicles cannot be are not authorized nga magna iti Dingras. So kadayon nga tandaan DJ apo no adda iti questions yo tawag kayo iti Dingras Municipal Station no dagiti Facebook me iti messengers me you can ask questions and also you can also ask dagitay amamu yung nga taga Dingras nga po pulis wenno sa sinumon persons in authority nga mabalin nga pagdamagan nyo kat adda iti guidelines
Medyo executive order iti MSCQ situation iti Municipality of Dingras. Ti kunakmanan iti Facebook page ti Dingras Municipal Police Station ni Honorable Jeffrey Pisagid, Pidgin, and also the Municipality of Dingras. Basaan tayo ijay apo. So, this will be our final 15 Yes, the final leg of 15 our episode. minutes episode for Kat today. itataa po alangin tayo man tigundaway to be thankful iti Datamayos, the NGT Wellness Center who've been providing us probiotics actually. Isutin inom mo may itata. Thank you so much Sir Roland. Doc Hani Tamayo nga nakabi-busy. The INPPO, Apo PD, Sir Bawit, Sir Calderon, agyamyaman kami kada kayo. NGT Multimedia Distribution Services. And also, would like to say thank you kadagiti amin yung sponsors tayo, kadagiti classmates ko, kadi friends me, kadi batch ko, kadagiti amin nga taga-Dingras nga sumusuporta to the plans and programs of the PNP, more specifically of the Dingras Municipal Police Station together with our NGOs nga kadwami nga kang kanayon that composes the Dingras Dream Team. Agyaman kami apo for being with us today, and thank you very much for being with us, Pastor. Thank you for all your prayers. Agyaman kami di kanayon nga suporta ken ti pinangilid ni Apo Happy Me, the officer in charge of Dingras Municipal Police Station, the very supportive, very awesome, according to the KK, that very handsome. Very handsome. Thank you, Sir Gerald, for providing us the right information for vaccination. Jessa Balbesino and Pastor Oro. Thank you, Sir Bay Javer, Apo. let us be Thank you, thankful Bay. to the ITs, Addition. Javer, Thank Winwin, you. and Vincent. Thank you so much. Thank you so much, David Allen. We David have Allen. another. Thank you Apo pay kada Ma'am Mina Grace and Alma Ballesteros from Barangay Elizabeth. Kadigiti intedyo Apo kadigiti kadwami nga frontliners. Ken ni Miss Joji Aquino te inted mo Apo nga 5 sacks of rice. Ket sapay kumata di ka umang amang tutulong iti PNP. And not to Dingras. forget, thank you so much to the Kalibuyot family, Yes. Lumen Kalibuyot, Nana Espina, Nana Espina, nga talaga yes. nang tada iti similak nga milk, a lot of goods, a lot of packages para kadagiti at taga-Dingras. Kudos to you guys, and may God you. bless us always. Thank you so Thank you, much. thank More you, power. And we Okay. also thank digiti na aktibo nga organizations like United Ilocanja nga always nga kakampi ti PNP and KK the Dingras Dream Team. And now Dingras Dream Team is going lumalaki ang pamilya, and ngayon as an update po sa KK namin, I have talked to the presidents of a certain organization, nakisalita da kanyak, and they love to be part of the Dingras Dream Team. Nakisalita kanyak ni Sir Clence Jessica Cariaga, the president of the Red Cross Youth Organization ti Ilocos Norte chapter, and he's very excited to work with the KK and at the same time the whole team of Dingras Dream Team. Ayan guys. Saber, Thank you, pasugyan thank na kami you. aminan. Okay, once again, thank you very much for being with us today, May 7, 2021. And on Friday, we will see you again because sa Biyernes, magbabalik ang Naglilingkod, Dingras Dream Team, Barangay Just Public Service. Thank you. Bye-bye. Uy, hindi pamalo. Just public service. Walang personalan. Just public service. Walang personalan. Just public service. Personalan. Just public service.
Need help keeping your digestion balanced and sync? Try TB Coughs. It's the #1 GE recommended triple treat probiotic, prebiotic, and enzymes help digestion balance 24/7. Right combination of multiple vitamins, minerals, and metabolites by helping good balance bacteria in your digestion tract. Without proper nutrition and exercise, your health can suffer. TB Coughs triple action formula combines probiotic plus prebiotic and enzymes. Keep you gut healthy and function at its best. Our convenient bottle bring wherever you go. Natural's greatest treasure. Health is our way of life with TB Coughs. Kabataan, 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 kabataan na naman, hindi ba't nakakasawang pag-isipan, nakakasawang pagtuunan, nakakasawang pakinggan, nakakasawa sa paraang ako lang ba ang nakakaalam? O sadyang kayo rin, ngunit nagmamang-maangan lamang. Sa kasulukuyang madilim na panahon ng mundo kung saan binalot ng takot ang tao at ang ilaw ng pag-asa ay pundido, nasan na nga ba ang kabataang ipinagmamalaki mo? Andyan tutok sa screen, higa, kain, tulog, tunganga, tulog, kain, higa, paulit-ulit na lang ba? Madalas, husgahan, wala daw tayong kakayahan. Ano na, kapwa ko kabataan? Hahayaan mo na lang bang ikay inuyurakan? Kaibigan. Oo, kaibigan. Ngayon natin patunayan sa kasulukuyang pandemya na ating nararanasan, kung saan ang kalayaan ng tao ay nakakulong sa tahanan, kumpul-kumpul na suliranin ang di masolusyonan. Lagi sana nating tandaan na ang droga at terorismo ay iwasan. Droga na akala'y makakapagpasaya sa'yo, unti-unti na palang kinakain ang iyong pagkatao. Terorismo. Terorismo na mapanlin lang, pinapaikot ang mga walang kamuwang-muwang, isinasabak sa gyera, kinikitil ang kinabukasan, tinutuldukan ang buhay. Pinagkakait ang kalayaan. Kabataan, tayo mismo ang manghikayat sa kapwa nating kabataan tungo sa aktibong partisipasyon sa pagbuo ng lipunang marangal at matiwasay. Tayo mismo ang susugpo sa terorismo, droga at iba pang problema sa pamamagitan ng pagtitiwala sa Diyos at pagmamahal sa pamilya. Kumapit sa Diyos, pagkat walang imposible sa Kanya. Siya ang liwanag sa bawat dilim na iyong kinatahak at siya ang pag-asa na kailangan nating lahat. Sanlibong bakit na di matuldukan, bigat ng mga katanungang dumadagdag sa aking isipan. Di natin kailangang buhating mag-isa, bagkus tayo'y magkaisa. Kaibigan, ikaw, ako, sila, kayo, tayo mismo ay may kakayanan at may aambag sa kasulukuyang hamon ng panahon at ng mundong magulo. Walang katiyakan at walang sigurado. Tagu-taguan, maliwanag ang buwan. Masarap maglaro sa ilalim ng buwan. Wala sa likod, wala sa harap. Tagu-taguan, maliwanag ang buwan, wala sa likod, wala sa harap. Pagbilang ko ng 10, nakatago na kayo. 1, 2, 3, wala akong makita. Nasaan kayo? 4, 5, 6, magpakita kayo't sumusuko na ako. 7, 8, 9, hanggang 10. Kabataan, lagi ka na lang bang nakikipagtaguan sa mga umuugong na suliranin sa ating lipunan? Bakit? Sapagkat ikaw ay bata lamang? Bata, sanay ngang makipaglaro, ngunit hindi habang buhay tayo ay nakikipagtaguan at tatakbo.
Huwag tayong magiging duwag, kundi imulat mo ang mga mata mo sa mga bagay na tumatakbo sa realidad at hindi sa mga imahinasyon mo. Tanggalin ang mga piring sa mga mata mo na bumubulag sa totoong nangyayari sa ating mundo. Hanapin mo ang liwanag, tahakin mo ang totoong landas. Sama-sama tayong sumama sa mga tamang bakas. Droga, mga kalulus-lulus na kabataan na nabalot sa kadiliman dahil dito. Terorismo, mga inosenteng bata na nauto, pinipilit na hablutin sa iyong dignidad kapalit ang pagkalabit ng gatilyo. Sumabay pa ang pandemya na hindi lamang mga kabataan ang naaapektuhan kundi ang buong sanlibutan. Kung sa libro, tayo ay nasa sukdulan na. Sabay-sabay na nagkakandara pa ang mga mapanghamon na problema. Ngunit paano? Paano natin ito wawakasan kung hindi mo kayang subukang sumilip sa harang sa iyong mga mata? Maghintay ka na lang ba at tutunganga? Pipiliting taguan ang mga problema? Ngayon nyo ipamalas ang pagmulat ng mga mata nyo kung gaano kabukas ang pananaw nyo sa mga hindi naman makabuluhang usapin ay sana gayon din dito. Huwag mo ding kalimutan paano mo matatagpuan ang totoong liwanag na kailangan mong sundan. Liwanag ng panibagong pag-asa na sa ating Panginoong nagmula. Nasa Kanya pa rin ang totoong panibagong kabanata. Kung kasama natin siya sa bawat pagtahak ng landas sa kahit anumang daanan pa. Sa mundong napakagulo, mundong walang bagay ang sigurado. Naway lahat tayo ay magsilbing isang buong pamilya. Huwag pairalin ang pagiging makasarili kundi pamalas ang pagmamahal sa kapwa. Hindi man lahat tayo ay magkakadugo para matawag na pamilya. Iisa naman ang ginagalawan nating bansa. Iisa pa rin ang ninanais nating hangarin. Ngayon, tatanungin ko kung sino ang gagawa nito. Kabataan, tayo mismo.